Hello mga kuwigel! So, yun po. So today meron po tayong KFC fully loaded meal. Yan. Before we eat, let's pray. Ama, maraming salamat po sa pagkain ng binigyan niyo po sa ano to. At sana po, magaling po lahat may sakit. Amen. Yan. So, tagaling mo muna natin to. So, huwag muna po tayong kamay. At mukbang na po tayo. Ooh. A chicken. Sampo. Kain po tayo. Tumayan po tayong hot shots dito. Yan. Oh. Preference. May intruder. So, spaghetti pop. Wow. Sarap ng spaghetti nila. Creamy. Potato soup. Wow. Sarap na soup.
May din pa tayong mashed potatoes dito. Ito subo. Sino na? Mabuto.
Hingi po ako ng tissue. Ayun po. Mas bait po. So yun po, natapos na naman po yung masarap na mukbang natin. Maraming salamat po sa Diyos at sa inyo po. At hanggang sa muli po, kaya bigna lang mawala!